Yan. Kasi may butas na siya, oh. Aha, may butas na siya. Pinadali lang. Ayan. Hindi makita. Ano ba to? Ah, iyan yung sa patungan ng chinelas. Ah. Oops, dahan-dahan. Aha. Oops, dahan-dahan. Ayun yung pangkusko. Ay, nakita ko na yan eh. Oops. Wow, mga placemat. Hindi makita. Baba mo siya dyan. Ayan. Ayan yung Tapos bilog. ito, bubuksan ko na. Hindi makita na. Wait a minute. Pwedeng gawing pang pot holder. Kung mainit, pot holder. O kaya, patungan na. Welcome to Love Lines. Yan. Kasi may butas na siya, oh. Aha, may butas na siya. Pinadali lang. Ayan. Hindi makita. Ano ba to? Ah, iyan yung sa patungan ng chinelas. Ah. Oops, dahan-dahan. Aha. Oops, dahan-dahan. Ayun yung pangkusko. Ay, nakita ko na yan eh. Oops. Wow, mga placemat. Hindi makita. Baba mo siya dyan. Ayan. Ayan yung bilog. Tapos ito, bubuksan ko na. Hindi makita na. Wait a minute. Ayan, ito yung pangkuskus na sabi kong darating. Oo, matalas na. Tapos ito yung lalagyan ng tsinela sa banyo. Tapos ito yung kapartner ng gloves ko. Ay, akala ko malaki to. Maliit lang pala siya. Pero dalawang peraso. Ano naman to? Uy, di makita na! Ano naman to? Uy! Ano naman tong laruan na to? Hindi yan laruan. That's a sharp object. Ayan, nakabuka ka. Sige, hatak ka. Sandali. Pang-chop yan. Pang-chop. Ito yung pang-chop. Tapos ito. Oh. Ito na. Modeling. Ano, matanggal. Nakakatakot naman siya. Dito lang siya nakalagay sa loob. Dapat nandun. Baliktad kasi yung lagay ni Bebe. Lock. Tapos, ayan. Open mo siya dito. Ay, natanggal. Paano ba yung nalock? Mali ang ginawa. Tama. Ilalagay mo dito yung ano. Ilalagay dito. Ayun. Ilalagay dito yung bawang sibuyas. Tapos, isushoot dyan. Wala nga nakatapat doon sa ano. Katapat. Tapos, iikutin na dito. Kukunin tong tali. Hahatakin. Tapos, yan. Anon. Chop, pang-chop. Ito yung pang-hilod. Pang-kuskus. Ng kawali. Pang-kuskus ng kawali. At ito yung walang partner yung isang kamay kong pangligo. Ito yon. At ito na yung malambot. Lambot siya. Maliliit naman. Maliit nga lang pala. Pero mura lang kasi. Dalawa. Tapos ito yung heat pad. Pwede siyang ibitin. Lagyan ng coke. Pwede gawing pang pot holder. Kung mainit, pot holder. O kaya patungan ng mainit. Dato. Mainit na kaldero. At then, ito yung lalagyan ng tsinela sa banyo. Pang banyo. Bathroom sleeper. Ilang? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 items. Complete. Thank you for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day. God bless. Don't forget, God loves you, dear God's beautiful creation. At, si Nanay Penny. Shout out po, Giabs. Ito yung lalagyan ng tsinelas.
Ayan. Tapos, ito na, ilalagay na natin yan. Ano pala yun? Yun. Tapos, ilagay na yung tsinelas. Ayan. Iba niya. Ah, sige nga, kuskus na. Nakuskus. Kuskusin. Zero. Ah, effect. Yan. Hindi naman siya nag-just. Ang galing. Okay, effective. Betip. Tama na yun. Tingnan mo na itong isa naman ay. Okay na, kumuti na siya. Libag yun ang ulam. Dibag ng ulam. Ayan. Okay. Before and after. Before and after. Ang galing ni nanay. Before. Before nga! Okay, tuloy-tuloy ang kuskusan. Oh, di ka. Malis ka dyan! Malis ka dyan! Malis ka dyan! Let's... Wait lang. Hindi yun. Yes. Yan, nalinis siya, oh. Ang ganda-ganda na, oh. Oh. Sige pa. More. Ayan. So, ito talaga yung nakikita natin. Oh, ang ganda. Yung gilid mayroong brown-brown. Yun ang tibag ng ulam. Dibag siya ng ulam, sabi ni nanay. Okay. Ayan. So, Sabunin pa. ayan. Okay. Patay mo ang tubig. Ayan. Pero, ang ganda ng ano ng lazada, oh. Sige, nagsayang ng sabon. Bakit pinuhusan ko? Huwag mo itapon. Lagay mo dito. Hugas ng plato. Ayan. So, medyo pumuti na siya. Parang hindi na siya pumuputi. Kasi sagad na siya. Sagad na. Kaya nasa 7 na rin ano. Ang hirap kasi. Oo, mapapaputi yan ni nanay. Yung tamang tamang putis, hindi yung halabira ka lang kahit saan. Yaman! Ayan. Kuskus. Gosh. Ayan, pumuti na yung kawali. Ay, kawali kasi rola pala. Kita na. Ito naman talaga ng mineral. Magic. Kailangan ba? Hindi pwedeng bigla-bigla matatapang. Yero eh. Galing pa rin ito. Hindi mamumugal-gal lang ano. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.